Ni akong pinakalamian. Mm. Nindot kay ang package, no? Yung mutas. So, napo siya kalaman. Lamig isa. Hey, welcome back. Another video, another kaon serye na mga kabingka. So, today's video, magmukbang tayo mga kabingka. Abrihan sa natin kung unsan ni atong i-order mga kabingka. Yun. Second shot. Para makabalo mo ba? Kung saan itong i-order. Let's go. Alright. Look at that. This is birria taco, mga kabingka. So, and 3, 2, 1, intro, pasok. 2,000 years later. Another video ng mga kabingka. So, gloves tayo. Gloves tayo. Kaya na ako'y nakita na taco sa online mga kabingka. Nindot kay ang package, no? Yung mutas. So, napo siya kalamansi para unique, no? So, tawag patag sa gloves. Mga kabingka. Siyempre para limpyo kayo sa mukha ko, di ba? Ngayon po ni ilang taon ilang tirado mga kabingka. So, let's go. Anong balik kayo mansi? Lamig isa. So, 10 over 10. Diba? Yes. Natasin yung maayo yung sauce ng mga kamis. Sa 200 kapin mo mga kapin guys na nakaiuman ka birria taco mga kapin ka. So, kalimut po ang si pangalan basta birria. So, butang na siguro ako sa comment kung si pangalan itong sauce. Mali siya. Ano saan? Wow. Ano? Hindi siya makakaumay. So far mo niya itong katanan nga birria taco mo niya akong pinakalamian. Wait, ate. Mabing niya.
Mm. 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 Dami nga nila sa pagungkog. Mm. Di ba? Yung nasa yun. Mm. Mm. Nabi yung cheese. Mm. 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 So, ano sila sa gram, no? So, mas better mag-isip mo una sa ilahat. Parang, siyempre, usay, offline sila sa gram. Mas gwapo mag-isip siguro una sa ilahat. Bago mo mag-order sa gram, tayo, program mo disyo niya, kaya ito, na? Morgan, tira na zoom out. Ano yung sulod na yun? Tsaka ko? Baka na yung sulod ko? Ano yung malaman sikit para uy! Mm. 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 Yeah. Mm. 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 Yeah. Kabalo bito ka nga. Kung mag-order ka mo, palit ka rin. Kaya ingon dito ba nga dili ka sa tao ganito kaning ikaganahan mo liban eh, iban nga magsikan tapo mo. Dili ka sa kanin. Isip mo ba di makasawa. Hmm. Grabe. Hmm? Hmm. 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 Butang po ilang Facebook page sa no? Akong video para dito na mo magsikat-sita ng mga kabinsa. Kaya mo video sa Grab. Basig. Basig offline dito sa Grab. No? Kasi mag-offline dito basta ko siya dito tayo. So, hanggang sa muli, mga kabinsa, hanggang sa sunod na kabanata dating taong yan mga kabinsa. Ito po si DJ March in the place of video. See you in next mga vlog ng mga kabinsa. Push. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love